Hello friends, welcome to my YouTube channel, Attorney E. Immigration Lawyer. Today's episode po natin ay marami po ang nag-request nitong topic na to, EB-3 process, yung employment-based visa process. Okay, so marami po ang interested dahil maraming gustong mag-file ng caregivers, ng mga skilled workers, and so I want to share with you this information. Okay. Before we start, I want to introduce myself para po dun sa mga hindi pa nakakakilala. Ako po si Attorney Elaine Antonio Bordeaux. I'm a U.S. immigration lawyer and based in Colorado. I represent clients from all over the U.S., pati na po sa Philippines. And of course, I'm originally from the Philippines. And to know more about me, pakicheck po ang aming website, www.eboardlaw.com. Meron din po kaming Viber number. Pero we're posting yung mga lawyers fees namin. Para po yung iba nagtatanong, can we afford you, attorney? Of course you can. We made sure na reasonable po ang aming lawyers fees para po mas marami kaming matulungan. So paki-check out nyo po yan. Of course, hindi po kami free ang service namin. Okay po, so pero very, very reasonable naman po. Alright. So sa topic natin ngayon, ay may nag-email sa akin si Janice F. And ang sabi niya dun sa email niya ay i-sponsor daw po siya bilang caregiver. Gusto niya pong malaman ng proseso. Ang visa daw po ay EB-3, so Employment-Based Category 3rd. Yun po. So yun po ang pag-uusapan natin. Okay. Now, alright, so ang unang dapat nating alamin, sino ba ang pwedeng ma-sponsor under this category? Okay? So meron pong tatlong categories under this one, yung skilled workers, yung professionals, tsaka yung other workers. By the way, ang EB-3 category, what I like about this is it's a immigrant-based petition, meaning pagdating po ng workers sa US ay green card holder siya. Ibig sabihin po nito ay itong petition na ito ay nagbibigay ng green card. Okay? Immigrant siya. Okay? At hindi po ito temporary or seasonal in nature. Dahil immigrant po ito, eventually ay magli-lead ito sa green card, sa citizenship. So yun po ang kagandahan ng petition na ito. Sa 5 years po ay US citizenship naman. So this is very good. Hindi mamumblema na tipong, after 1 year, wala na akong sponsor, I have to find a new employer. Yun po yung mga challenges kapag temporary ang nature ng yung visa. In the past, itong EB-3 ay marami nag-sponsor dito kaya ang backlog po ay napakatagal. So 5 years, ganyan ang paghihintay. But recently, because of what happened to the world, marami yung mga employers na nag-back out, hindi nagtuloy, pero may shortage pa rin ng workers, at meron tayong visa available. Kaya po, I just checked the visa bulletin, current po siya, meaning may visa available for this category. Kaya marami nag-i-inquire. Okay? So, ang proseso pong ito, pag skilled workers, sino po ang covered? Ang requirement ay may minimum na 2 years training or experience. Okay? Yung mga professionals naman, para doon sa mga job position, na nagre-require ng at least bachelor or foreign equivalent degree. Okay? Yung other workers, subcategory, yung mga unskilled workers of less than 2 years training or experience. Ayan, yan ang mga pasok dito sa category na ito. Do you need an employer? Yes, you need an employer. So mag-start ang proseso sa employer. May mga nagtatanong, attorney, can you help me find an employer? Naku, I wish po, pero hindi ko po kayo matutulungan in finding an employer. Hindi po ako recruiter, isa po akong immigration lawyer. I can help you with the process. I can help explain the process to you. I can share this information, pero tungkol po sa paghahanap ng employer ay kayo po ang maghahanap. At mag-ingat po kayo kasi maraming mga scammers. Okay?
Alright, so ano ba ang tatlong steps ng prosesong ito? So yung iba akala nila, pag may employer na i-file na yung petition, tapos na. Tatlo po ang steps. PERM, ito yung labor certification. Immigrant visa petition na fina-file ng employer, tsaka adjustment na fina-file ng worker. Okay. Ano ba ang nangyayari dito sa labor certification, aka PERM? Ito yung initial process kung saan yung employer ay nag-advertise, nagko-conduct siya ng good faith recruitment to determine kung meron bang available and qualified US workers. Yan. Kasi pag merong available and qualified US workers, hindi po maifa-file ang PERM at hindi po ito maifa-file ang petition at hindi po ito ma-approve. Alright? So dito sa prosesong ito, ang nangyayari, ito po ang karaniwang nangyayari. May mga cases na special po, pero normally this is what happens. Nagre-request ng prevailing wage determination sa Department of Labor. Ano po yung prevailing wage determination? Kasi hindi kayo pwedeng pasahurin ng mababa kaysa dun sa binabayad sa mga American workers. Bakit ba yun? Bakit para saan ba yung ganong requirement? Kasi kung mas mababa dun sa mga foreign workers, di ba? Anong tendency ng mga employers? Kasi very capitalistic, di ba? Siyempre, gusto nila ng more profit. Kukuha sila ng mga mababang workers na mababa ang pasahod. Okay? Ang epekto, mapiprejudice naman yung mga American workers. Okay? So dadaan po yan sa Department of Labor, magre-request ng prevailing wage determination kung ano ang dapat na ipasweldo dito sa foreign worker. Okay, employer must register online with the Department of Labor. Okay, meron pong advertising. Minsan ang employer, pag nakita nila yung requirements, nagbaback out sila kasi akala nila it's so easy, ganyan, pero ang dami palang kailangan gawin at medyo may kagastusan kasi kailangan mo syempre mag-spend sa advertising. Alright, pero kung kailangan naman yung posisyon, katulad ng mga caregivers, nurses, yan, kulang na kulang. Kahit sa hotel industry, sa culinary, sa medical industry, kulang po industrial, kulang ang workers ngayon. Okay, so kahit may cost, marami pa rin mga employers na nag-sponsor. Ang advertising, the job must be advertised in the city's major newspaper for 2 Sundays. Okay, the job must be posted at the site for 2 weeks. Kung professional position naman, may additional requirement. Okay, and then yung employer will interview applicants that appear to be minimally qualified. So kung may mga nag-submit ng applications locally at meron silang minimum qualifications, ay kailangang i-interview ng employer. At kung merong mga minimally qualified and available US workers, the employer has no obligation to hire them, but the PERM cannot be filed. Okay. Yan. So, kung may minimally qualified, of course, ang priority po ng employer ay dapat yung local applicants. Yan. Kasi hindi matutuloy ang PERM process. Okay? So, isa yan sa mga challenges nitong prosesong ito. Now, if there are no minimally qualified and available US workers found to fill the position, the employer will sign a recruitment report describing the process. So merong, ito po requirement po ito. Okay. And then saka po isasubmit yung PERM. Minsan na-audit pa. Okay. Now, pagkatapos po niyan, so remember, the recruitment process, nasa stage 1 pa lang tayo, must be handled according to the very strict DOL guidelines. Okay? Ano ba itong PERM? Ang PERM kasi, the PERM application belongs to the employer and it is an attestation by the employer that it has tested the market. Na talagang sinubok niya yung market, sabi niya, ay nako, wala talagang
available and qualified US workers to fill this position. Kaya ngayon, pwede akong mag-sponsor ng foreign workers na nasa labas ng o galing sa labas ng US to work permanently. Okay, so it must be done in good faith. So after po ng perm niyan, pag napa-approve na yung perm, the employer has to file ito ng step 2, yung immigrant visa petition within 6 months. Okay, employer pa rin po ang nag-file dyan. Ngayon, mayroon pong rule na ang mga costs related po dito sa step na to ay dapat employer ang nagbabayad. Okay? So ito ay responsibilidad ng employer. Okay. Yung immigrant visa petition ay pinafile naman po sa USCIS. So meron din po siyang waiting time. Paano nyo malalaman yung waiting time? Okay. You can determine yung mga processing time nila sa flag processing time, and then sa ang immigrant visa petition naman, pumunta po kayo sa USCIS and then go sa processing time form I-140. Okay, so makikita niyo po doon kung gaano katagal ang processing time. Pero ang importante, malaman ninyo ano bang step, kung kayong employer, nasa step na ba kayo, kung kayong employee, ano ba yung step, para po nakikita nyo kung ano yung, kung ano na yung nangyayari. Okay. So, dito naman sa step 2, fina-file ng employer yung immigrant visa petition sa USCIS. Okay, and then, after that, kapag ma-approve na siya, ay magpa-file naman ng adjustment of status ang worker. Ngayon, pagdating po sa adjustment of status, ay pwede na po itong bayaran ng worker. Okay? So the employee and her family cannot file the I-485, ito yung sa adjustment of status, until such time na yung visa number is available. Okay, ayan. So kapag current na rin ang kanyang priority date. Okay, so the employee can pay the costs related to I-485, including attorney's fees, yung mga filing fees, and other related expenses. Pero before that po, before the adjustment of status, ang magbabayad po ay ang employer ng perm tsaka ng immigrant visa petition cost and expenses. Okay, yan po. So, ang EB-3 ay isang permanent employment-based process na nagbibigay po siya ng green card. Kaya yan ang kagandahan nitong prosesong ito. Kailangan niya ng employer, so it must be initiated by the employer. Nagsisimula po sa DOL, sa Department of Labor, at sinisimulan po ito ng employer. Mayroon din po itong recruitment process. Okay? At meron pong mga special yung exceptions pero ito po ang normal na EB-3 process. And then of course, kapag ang visa number ay current na or available na, ang priority date ay pwede na pong mag-file ng adjustment of status. Yan po. Right now, current po ang EB-3, meaning may visa available. Kung meron kayong employer at kung kayo ay pinipetisyon, sana po nakatulong po ang presentation na ito. And to schedule an appointment with me, mag-email po kayo eb@eboardlaw.com. Yan po. Ito po. So, eb@eboardlaw.com. Mag-text kayo 713-315-7793. At may Viber din kami. Pero I don't have that information right now. So, please like this, and kung nagustuhan nyo po, mag-subscribe kayo and share this to your friends. And kung may mga katanungan kayo na gusto nyo sagutin ko, mag-post kayo sa comment section. Kung gusto nyo po ng private consultation, mag-email po kayo. Otherwise, mag-post po kayo sa comment section po. Ako po si Attorney Elaine Antonio Bordeaux. Elaine Antonio Bordeaux. What time is it na ba kasi? It's my nap time. Ooh. And until next time po, maraming salamat. See you till next time.